nagkibiban dyan naniting yato. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi, para king kasaplala naning komunidad. Ban tanggapan mi ing king katungkulan king komunidad, king espiritu nin tapat apamanyuyo. Ban ing banal na espiritu, tayranan pasignangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mi pagkalubang kaming dakal a bokasyones king pamagpari at biyereliyoso. Ban adala miya imbelwan at lugod kang Kristo, karetang e pamakibalo kiya. Ban kinanumang atatuklas dat apapaltaw kaya panding tao, balo ming kilalanan king Diyos iyang makiupaya kay kami ang poki sabla. Ban king oras ng kamatayan, makasadya kami lungog king karinan ning ipang at subanubo. Ban kanitang matay kaming at suking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ang buka rin paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan dari pakamalan mi king be, pauli ning kapanaligan mi king ginusinubing mebi. Baling kapatid ming miyang nabi, aga na lang bidakayanan king pangasubli ng mebi ning anak mo. Nginitahimik tamong manalangin para ka rin sarilitang kapagnasan. Itamang po, Banal a Maria, sopan mo kami karingkeking kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan abalayan ng Diyos. Manano na sanang mi payabot ngan kaya kami, ingalanganga mong sao. Ginu, binyeme e Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumawag kaya kami, keng balang pinandit. Ibigay mo kaya kami, ing grasyang maksakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling, itamongan po, Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos at induning Santa Iglesia, indura ka namang alananggang sao, ngining mingapnula kinlugod kaya ka ring puso mi, tatagulaling mi ing sarili mi, king kalinis-linisan mong puso, ban kanita maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para ka rin kasalanan mi. Ampong katapatan ka rin pengakong gewa mi, inyang mga binyag kami. Tatagulaling milaki ka rin kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita kapilan man, daptan mi, ing kaburian ng ipang at sabanwa. Tatagulaling mi kaya ka ing biyemi. Ban alogram ya lalo in Diyos at mabibiyabiya kami para king sarili mi, nune para king Kristong anak mo. At ban akit miya sayuan, karin para min tao. Kapamilatan naniting mapakumbabaming dapat apamagtagulaling, malugod ay indu ning nananggang sao. Ipangakuming uliranda ka king biyemi, ikang ganap a Kristiyano. Ban kanita kay pamagtagulalim mi kaya ka, king biye at kamatayan, akayabe miya indi binong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Talakat na po.
Kinaguling pa po ning anak, ang po ning banal na Espiritu. Amen. Lukluk tapo. King Aldoiti, pagmasusyanan ng Indo Santa Iglesia, ingkapiesta ng Santo Tomas Apostol. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po ding makatuking intentions. Ingkapasalamatan da po di Josepe Pehison, Chris and Rono Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan na naman King Aldo ng Kebaytan, Asherina May. Special intention, Dietz Anita David and family, Fidel Torres, Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Ponsalan, Mayor Terry Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Kyle Torres, George Jesus Reyes, Brother Pat Ahos, Rolly David, Ranilo Deirip, Natividad Perez, Belia Trinidad, Roselio Montemayor, Michael Alfaro, Alaysa Rain Tulio, Joy Manalo, Espirijon Kayanan, Mark Antonio, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, at Megan Centeno. Para kingalananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alpedo Senior, Barbara Angel, Violeta, Alma, Pablo, Dolores, Monsignor Leobardo, at ding Maldang Kaladwa, King Purgatorio. Kinagyoning impampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal na Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya kapit, maya pa abak kay kay po, maya payabang po ako. at pesta ng ining Santo Tomas, ang apostol. Bangkanita, bebe tayong matampang apag masusyan, si Siyantala pareng kasalanan tamot manyad tao, at pakalulu, king apong Ginoo. Ikang ginawang batong pamuntok kang Yesu Kristo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang kaya kaming Ginoo at kaya kaming Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamali, karing alang kasalanan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may ipaintutu, pakaduluan na katamu, at king pangapatawad, daring kasalanan tamu, dala na katangan sana, king biye alangangga. Amen.
Aligayan na kagsasamba, Inong Diyos, arinig ba mo? Diyos ikpang mayupaya, pupuriang dagat parangalan. Aligayan na kagsasamba, pupuriang dagat parangalan. Aligayan na kagsasamba. Ika'y aking Diyos, king kakatas-katasan, at king yatong kapayapaan, karing taong kayang kalululan. Ika'y aking Diyos, king kakatas-katasan, at king yatong kapayapaan, karing taong kapayapaan, karing taong kayang kalululan. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, kabang parangalan mi Tomas sa apostol, busa mong paratiming atak maning sauk, din kayang panalangin. Mika biyeke sanang alanganga, kapamilataning pamaniwala mi kang Jesus, at tinanggap ng Jesus bilang Ginoo, ang mabibit magari kambemo, ating banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang nibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Kapatad, na kayo dayuan at taong iba't king aliwang balen. Nune, kabalenda kayo din pinili ning Diyos, at kabilang kayo king pamilyano. Mitalakad kayo naman baborang pundasyon, ding apostol at ding propeta. Ing batong pamuntok, yapin i Kristo Jesus mismo. At king kapamilitan no, miyugne-yugne ing balang dake ning edipisyo at maging templo yang banal. Uli na murin ning kaya kayong pangayagom kayo, ikayo man kambeda ring aliwa, maging metong kayong tuknangan ning Diyos, king kapamilitan ning Espiritu. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. gumala ko king mabilog ayato, at panaralye ing mayap a balita. Gumala ko kung mabinubayan ko ang pangarap ko ng mayang Ikayong sablang bansa, ing Ginoo puryanyesa, puryanye, ikayong sablang tao, ketiking yato. Gumala ko kung mabinubayan ko ang pangarap ko ng mayang pabalita. Uling maraguling lugod na kaya katamungan, ating kayang katapatan, manatili, king kapilan paman. Gumala ko kung mabinubayan ko ang pangarap ko ng mayang pabalita. Maniwala na ka, Tomas, uling ikit mo ko? Mapalad daretang maniwala ka na ko, bistaman era ko ikit.
Inginuma natili kay kayo, at kaya ka tinuri. pamamasa king maya pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Ito mas, ing mayaws kambal, ing metong karing labing adwa, alayo inyang dinatang Jesus. Niya sinabi ra ding aliwang alagad kaya, ikit miyeng Ginoo. Nga nang may kibat Tomas, hanggang ngay kula akit, ding bakas ding pako, karing gamat na, at atagkiling taliri ko king bakas ding pako, at ing gamat ko king katalindi king ana, kumaniwala. Pangalabas ding walungaldo, makatipon lang pasibayo, ring alagad king bale, at kaya beri Tomas, makakabat na rin pasbul. Dapat lino bi Jesus at tinala kanya busal da, ing kapayapan manatili kaya kayo. Nga ng Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, lawan mula ring gamat ko at tagkil me kening taliri mo. Dala me kening gamat mo at aplusan me ing katalindiking angko. Nakamag-alinlangan, maniwala na ka. May kibatsi Tomas, Ginoo ko at Diyos ko. Nga ng Jesus kaya, maniwala na ka, uling ikit mo ko. Mapalad laritang maniwala ka na ako. Bisamad, era ko ikit. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, o Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. At mayroon po pala tayong isang seminarista dito sa ating bayan ng Mexico. Siya lang ang nasa loob ng seminar ngayon, si Christian. Christian? Ate Christian, bakit na kene? Baka takit na ka rin. Yan po si Christian, no? Kaya nasa senior high siya, taga Santa Cruz, Maragol, no? Pamangkin yata ni Ching Nida. Ayan, so batang-bata pa po na si Christian. Sabi nga, marami pa siyang kakaining bigas at marami pa mga pagsubok na kanyang pagdadaanan na kailangan lang harapin at maranasan para mapatunayan kung tunay ang kanyang bukasyon. Talagang hayaan ng Panginoon na siya isasalang sa iba't ibang mga pagsubok, siyempre sa pag-aaral, sa community life niya, sa personal niyang buhay, marami na para din maging wagas ang kanyang puso sa kanyang paglilingkod sa simbahan at sa Panginoon. Kasi kailan naman talaga sa ating buhay ang mga pagsubok para lalang mapatunayan ang tibay ng iyong loob. No? Kung ang isang tao ay walang pinagdaan ng hirap, pasakit, parang wala kang gauge kung gaano katibay at katatag. Kahit naman po yung mga sasakyan o anumang bagay-bagay, kung minsan sinusubok para makita kung talagang matibay sila. Yung mga sakyan po, kusa nilang binubunggo para lang makita kung gaano sila katibay. No? At siguro, kahit yung mga ilaw na ganyan, meron pang mga quality control para lang makita kung gaano katatag, ka-genuine itong mga ganyang ginagawa nila. So, ganyan din sa buhay natin. Sa buhay natin, hiyan ng Diyos na tayo may mga pagdadaanan para lang ma-gauge kung tayo tumitibay, lumalago, nagmamatured sa ating pagkatao, sa ating pagkakristyano. Kaya expect na natin yan, na hindi tayo mabubuhay dito sa mundo na walang pagdadaanan. Tayong lahat. Kaya ito pong pista natin ngayon, ito, si Apostol Tomas. Di mga 3 years ang formation nila sa Panginoon. Mga 3 years nilang nakasama. Kung nagsimula ang Panginoon, sinimulan ng Panginoon kanyang pangangaral, the age of 30, namatay na siya at the age of 33, di mga 3 years na inalagaan niya, tinuruan niya, inalayan niya yung mga apostol niya. At kung titignan niyo po, parang sinusubok-subukan din ng mga lagad niya. Minsan, pangangaralan niya, 5,000 katao. At sabi niya, huwag niyong pauwi ng mga tao, kayo mismo
pakainin niyo siya. Ay, pakainin niyo sila. Paano pakakainin yung 5,000? Nasa disyerto pa naman sila, nasa isang lauta. Kaya parang ang hirap. At siyempre, yun kay St. John yata yung sinusubok ng Panginoon ng kakayanan, diskarte ng kanyang mga alagad. At yung minsan naman po habang nasa bangka sila, ay biglang nasa kalagitnaan sila ng dagat-dagatan, biglang lumakas ang alon. At parang walang kiberang Panginoon, walang pakialam. Parang pangit ang sound. Yung kabit may kitang number 2, ay, bala mo diwa yung sound. Parang iba yung sound. Parang akong nasa loob ng imburnal. Nasa loob ng imburnal. So anyway, ito, no, yung mga alagad, no, yung habang nasa kalagitnaan sila ng dagat, no, nakita yung Panginoon kung hanggang saan ang tapang nila kasi natakot sila. Ginising ang Panginoon na himbing sa pagtulog. Pero ganun pa man, pinatahimik niya yung paligid. Pero katapos nun, sinermo na ng mga alagad, "You men of little faith." Kayong mga tao na napakaliit ng inyong pananampalataya. Pero alam niyo, ang pinakagrabing pagsubok na pinadaan ng Panginoon sa kanila, yung kamatayan niya mismo. Yung kamatayan niya. Kasi after the death of the Lord, siyempre nakita natin kung paano parang misal bagla. Ano ba sa Tagalog yun? Nagkalat sila. Salbag, misal bagla. Nagkanya-kanya sila. At kasama na si Apostol Tomas. Dito sa ating ebanghelyo, tinawag siyang the doubting Thomas. Kasi right after the death of the Lord, parang nag-hibernate siya. Meron pong mga ganyan mga tao, pag malungkot, nadidepress, hindi sila nakikihalubilo, nagsasarili. Kung minsan, mas delikado yun Baka magpakamatay pa sila pag ganun. Ayaw nila ng may kasama. So, si Thomas dito, parang ganyan ang naranasan niya. Samantalang ibang mga alagad, sama-sama sila. Siya naman humihiwalay. Siyempre, malaking pagsubok sa kanilang lahat dito. Samantalang ang Panginoon sinasabi naman sa kanila nung kapiling pa nila siya, sabi naman niya, ang anak ng tao ay dadakpin, sasaktan, ipapapatay, pero sa ikatlong araw siya'y mabubuhay na maguli, which they did not understand well, na mabubuhay siya muli. Kaya isa pong malaking pagsubok sa kanila, yung kamatayan ng Panginoon. Kung mananatili pa silang maniniwala sa Kanya at magtitiwala sa Kanya, gayong siya'y namatay. Well, siguro tayo rin po, we have our own share of from easy, medium, to difficult na pagsubok. Sa inyo po ba, ano bang mga matitinding pagsubok na pinagdaanan na ninyo? Na dito, natetest talaga how strong your faith is. Yung tiwala mo sa Panginoon, yung paniniwala mo sa Panginoon, ay it will be put into question, ika nga. Pero ika nga, ano magagawa natin? Ito yung process ng buhay. Ito yung normal, na we have to be tested. And our faith should be continuously be tested. Kaya siguro ang patron ng mga yung pinaghihinahan ng loob, na ilalagay sa talagang
pagdududa ukol sa pagmamahal ng Panginoon, ukol sa pagkalinga ng Panginoon, talagang itong si Tomas, na naranasan niya mismo, nalagay sa ganong sitwasyon ang kanyang pananampalataya at ang kanyang relasyon sa Panginoon. So sa lahat po ng mga ngayon may mga mabibigat na pinagdadaanan, na naguguluhan sa buhay, na natutuliro, Piri Saint Tomas. Tulad natin, buntik na siyang bumigay at buntik na siyang humiwalay sa Panginoon. But then, ang Panginoon mismo naman ang gagawa rin ng paraan na siya rin mismo kung paano dito, hindi niya hinayaang mahiwalay si Tomas. Siya mismo ang gumawa ng paraan para manumbalik ang paniniwala, pagtitiwala ni Tomas sa kanya. Yun nga, dito nagpakita kay Tomas at sa kanyang mga alagad. At ganoon din po sa atin. Gagawa ng paraan ng Panginoon na para manumbalik yung tiwala natin at pananampalataya sa Kanya. Kaya sa araw na ito na pista ni Santo Tomas, na may panalangin tayong lahat, lalo na ngayon yung mga may mabibigat na pinagdadaanan at may malaking duda sa pagkalinga at pagmamahal ng Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa mga kailingan tayong lahat na hinaya ng Panginoon na dumaan sa iba't ibang pagsubok para lamang tayo tumatag at tumibay sa ating pananampalataya at tayo umunlad sa ating relasyon sa Kanya. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, pagkaluban mo keng sapat akasalpantayanan keka. Para ka ring sablang Kristiyano, aking lagyo mo, ingkarelang kasalpantayanan, maging sapat sana, ingkarelang dimot akapaniwalan, at maging matapang lang talapatutu, kalupa ng Santo Tomas. Ipanalangin ta, King Ginoo. Para King Binang Maragul, abilang ding tao, karin India, tanggapan da sana ing kasalpantayanang Kristiyano, agpang king tradisyon adela nakarela ning Apostol Santo Tomas. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Para ka ring ating pamag-alinlangin, king karelang kasalpantayanan, magsayala sana, king sasabyan ning Ginoo, mapalad la, retang maniwala kanako, bistaman, era ko ikit. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, pagkalubanan mo din sa patakasalpantayanan kaya ka. Para kaya katangan, ding sabla ng miyembro, ning kaya katang parokya, tayimtim lasanang magsaya, king misa, king karelang puso, papasyagda, Ginoo ko at Diyos ko. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, pagkalubanan mo kayo sa patakasalpantayanan kaya ka. Ngeni adwanta mo isarilitang kapagnasan. Oy, paming at sibanwa, makuyad kay panalawi, king kaya kaming kasalpantayanan. Tinan mo keng masanting asalamin, ban akit mi itang lagpas, karing lilipas sa bagay-bagay. Iti nga na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi.
Nalain kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tagapana sa aning ginuiting daon karinggamat mo, kikapulit kaligaya ng kayang lagyo, hindi kataming kasaklala at mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, daraming keking kasuywan at ngaming manalangin, kambilan mo ring kalam, apig kalub mo kay kami, kabang daram miya, iting sakripisyo ng kapurian. Kaniting kapiesta ng apostol mong itomas, iti hadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natilya kay kayo, At kaya kaanting yat nayorem puso yu. mayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangangan lubos mayupaya. Ika, ingalangangang pastol, aparating mamantabit, nilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami, at parating ipaglualo. Gawa mong pasbul, ning kawan, ban makirake king obra ning kekang anak. At iba't king kabilyan da karimbanwa, patnubayan da kaya pangining kasalukuyan. Ulinita, kamberi sablang koro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya ng tuknang, ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yang ginu, Diyos ang mayupaya. Itnuyay banwa, itnuyay yato, ikakang ligaya. Hosanna, Hosanna, ikakatas kata asan. Hosanna, Hosanna, ikakatas kata asan. Nuan yaing daratang, kilag yuning ginu. Nuan yaing daratang, kilag yuning ginu. Hosanna, Hosanna, ikakatas kata asan. Hosanna, Hosanna, ikakatas kata asan. Ikakatas kata asan. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, kabanalan mo sa dating ayin king espiritu mo, ban para kaya kami, madarilang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinuaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Piraso ni binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kung anat ka na niya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kibalingapunan, kinuaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At bingining kalis, kaning kayang disipulo nga natanggapan niya iti kungan, minom ko kaniti. Iti ing kalis, ing kanakong daya, ing daya ning bay taranganggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo, at para ka rin sablang tao, ban kaya kami patawaran na rin kasalanan. Tapos niya iti bilang kapigaganakan kanakong. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. In Cristo Media, I Cristo Media, at datang yun, datang yung Inyang ini kaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyobli na may biyening anak mo,
Daramya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmamayang pagamuha mo, king ikamingan sanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yato, ban may ganapya king lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mo na naman, ding kapatid ming pepaynawan at maninayang subling miye, Lalo-lana de Leonila at Edward, ading aliwapang mayamo na biya. Tanggapan mo sana aking maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya alanganga. Ban kaya biya ng Maria, ing Birhen indo ng Diyos, kambiya ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalain tamit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan men, at bilugan, at pangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Antimony. Di po may kakapatid, di po pugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo.
Yung malugod at maganakatang Ginoo, may kordero ng Diyos, na minalako king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo ay matampang tanggap kaya ka. Dapat ikasmay nga manunod, kumayat. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pangmal mo't pamalingan. Salamat po, salamat po. Malaking biyaya, pikalupog kami. Pamangan ni Aldo Babiero nga. Lunangan ni Malang ni Nanuman ni kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pagkamal mo't pamalingan. Salamat po, salamat po. Malining Aldo at timlang daing bulan. Tiyuning angin at kanta daing hayop. Salaning batwiring mengit tatayin karing maglakbe. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod mo at lingap. Salamat, King pagkamal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Oratio Imperata. Siglod na po para king Oratio Imperata, king panahon ning masipit, akagutgutan king West Philippine Sea. Advantamo ing grasya ni Diyos, king kapamilatan ding panalangin ni Birhen de los Remedios, ban kambilan at pamingwane in labad tamo, nga tamang manalangin, itamangan po, o ginun Diyos alubos may paya, miglalang king banwa at yato, king biga at karing layat malat. Maganakamo kaming balikdan, ikaming anak mo, kareting isla ning Pilipinas at aknangan mi. Ang ini mi babalot king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas, bandang albugan. Kanitang laki ring isla at danuman mi.
Manalangin kami, banding pamayamano, dikil kaniti, mi pakibatan la, king kapamilatan ning mustisya, at kagalangan karing karapatan ding tao. Manalangin kami, king alasanang kasiran ang magawa, karing kaya kaming lelangan mo, king dayat malat mi, asan, quarrels, at karing kakarinanda. Manalangin kami para karing kaparaming Pilipino, ang magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisyam mula karing natural at gawang taong sakuna. Malugod a Diyos, ikay makapagmulalang biglalang kaya kami. Ikay maganakang babi kaya kami, karing mangayap abagi. Itubod mi ingki kang banal na espiritu, ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntok mi. Ban masampat deng ari ng lunas iting krisis. Kambiyan ng tetagan at king itindiwa ning pamedwanan amano. Sopon mo kami ngan manatiling tapat karing amano mo at mapamintong paneking kaburian mo. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kaya kang kayampunan. Magsakdal kayong magkanlong kaya ka o banal ay dunin Diyos ay mo sana pisasawili ing Kristo mi kaya ka king pamangailangan mi. Nune pa naman ikabos sa mo kami karing sablang peligro o maligaya at kanumanan Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Pakaluluwan mo kami. Birhen de los Remedios, patulunan mi. Ipanalangin mo kami. Tara kanta. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kaniting sakramento, tinggap ming katawan at daya ng Kristo. Kambiyan ng Santo Tomas, kikilalanan miyang kay kaming Ginoo at Diyos. Apakit mi sana karing biyemi ing tunay kasalpantayanan. Itihadon mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Ting Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka ang tibuli. Bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may pahituto, ingib pa. Amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan o may tanang ini, luguran at siwan ng Diyos at ing kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. May po sa gandang araw, marami pong salamat. Alang mag-birthday mo. Alang mag-birthday ko.